ang ganda ng palabas, oh. Probinsyano na naman. Oh, yes. Oh, mapapatay mo na yan. Mapapatay mo na yan. Woo! Woo! Malapit na. Malapit na. Oh, oh. Oh my God. Oh. Ang PJ. Mahirap ang maging gwapo. Guwapo pa rin? Mahirap ang maging gwapo. Guys, para laging guwapo, Master Deep Cleanser cleans deep to fight oil, dirt, at pimples. Kaya guwapo. Mahirap ang maging gwapo. Master, Okay, guys. sikreto ng mga guwapo. It's time to go. Bibili muna ako ng Masters para maggumapo na din ako. For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. So, andito na tayo ngayon para sa isang product review. Talagang naka-curious ako sa advertisement ni James Reedy na kapag gumamit ka raw ng Masters is gwagwapo ka. Tingnan natin ngayon kapag effective ba itong Masters na to. So, bumili na ako ng Masters. Masters, guys. Tingnan natin kapag kung effective ba ito talaga. So, isa din sa kailangan daw ayon sa advertisement na yun is isang cotton na mabibili natin sa kuan. So, meron na din ako Masters. Let's go. First, open the cotton. Tingnan natin kung matatanggal ba talaga yung blackheads or ano mga dirty something sa ating mukha. So, oh my God, nahihirapan akong mag-open. So, ito. Talagang na-intense ako sa pag-advertise niya. Talagang galing ni James Reed, no? Dahil talagang gwapo naman talaga siya. Idol ko naman siya. So, let's go. First daw, ayon sa kanya, is ilagay natin to. Mag-roll kayo ng cotton. Then, open the Masters. And see the magic, guys. Let us see the magic. So, ginano niya yun eh. hindi effective. So, ganito na natin. So, basahin na natin yung Masters. Before kayo mag-apply ng Masters, guys, kailangan naka face wash na kayo sa mukha nyo. First, ng sabon. Pagkatapos is yung application na nito para hindi mabigla yung mukha nyo sa yung skin sa mukha nyo sa chemical dahil may chemical din ito sa cleanser dahil cleanser ito eh. So, yun lang ang paalala ko, guys, na mag face wash muna kayo para yung mga pores is talagang makiklean muna. Yung deep-seated dirt lang ang makiklean niya. So, yun ang Masters na gamit ng Masters. Mag-apply na tayo ng Masters, but before that, let us check our hands kung talagang secure talaga at clean na clean ito. So, pagkatapos mo maghilamos is mag-alcohol na din kayo. Kupituhin nyo din para talagang clean na clean yung mga kamay nyo. So, let's go. Let's apply this Masters sa ating face. So, first is in the forehead. So, medyo basa-basa yung buhok ko dahil naghilamos ako. So, yan. Medyo anghang talaga siya, guys. Mahal sa mata. So, yung first time, kapag first timer lang kayo nag-apply, is talagang mahirap siya. So, kita nyo naman is talagang makukuha yung dirt. So, ayaw mag-focus ng camera. So, kukuha yung dirt. So, yan. Apply nyo lang yun. Tapos, igilin yung ganyan. So, apply natin yun sa all over face. So, kita nyo. Talagang dirty ng mukha natin.
So maybe isang application lang nito. Tapos na ako sa mukha. So dito naman tayo sa ibaba. Tingnan natin. Let us check kung tayo makukuha ba talaga niya ang deep-seated dirt, man. Dirt. Dahil magmukha kayong maitim kapag hindi nyo nakuha yung mga dirt na ganyan. So let us see. Kunin lang natin ito. Cleanser din to. So tingnan nyo naman. Pagkatapos nating mag-apply dyan sa mukha, so dito, ayan naman ang dirt na nakuha niya. So yan ang gamit ng cleanser guys, na kapag kung gusto nyong talagang pumuti, dahil wag na lang kayo mangarap na gumapo. Kunin nyo lang yung mga dirt sa mukha nyo. Dahil mahirap talaga tayong gumapo guys. Dahil gwapo na tayo daan. Nung pagkalikha pa natin sa at galing sa buong may kapal is talagang gwapo maganda tayong lahat. So lamang lang talagang iba dahil walang maganda kapag wala tayong mga pangit, di ba guys? Aminin niyo yun. So pagkatapos na ang ating pag-application, tingnan niyo naman yung nakuhang dirt sa aking mukha. Talagang ang dirty na mukha ko. So, let us try sa advertisement kung pwede na ba. Mahirap ang maging gwapo. Mahirap ang maging gwapo. Guys, So, yun na guys. Walang effect ang masters sa pagmumukha ko. Hindi ako naging James Reid. Kita-kita nyo na naman ang gift ko. Pero, anyways, if you happen to love this video, click like button and subscribe and punch that subscribe button and turn on the notification bell para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko pa na mga more fun pa nito. So, see you guys next time!